Barangay Dagupeño, Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani liknaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin apo. Maabig yung kabosan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamat yung mga ipasabi na sari balita isyo at komentaryo ni Pakar at sari matuan, Liknay Balay. Siyempre nakalot na nakantabi lalangulad sa agaw. Petsa 13 at bulan na Agosto taon 2025 ago na Miyerkules lahat ating tanagagik. Sari magtarilingkor, magtariyon kapabrito. RJ Jimenez always at your service. Tan Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. Agaylay pulas na batik na agaw at atang tanagagik. Untan mat sa pulas na saray nagagawa. At kaliber-liber tayo, nagkalalola at saray iskwilaan. Wala man so impalapag mismo na Senate Committee on Basic Education Vice Chairperson Senador Idol Rafi at saray nantutumbukan iran karahasan yagawad saray iskwilaan at loob mismo may arom at loob mismo na iskwilaan wala ni may anong nang social media ya ugaw binubugbog na saray kaparato ni estudyante ya unong impormasyon niya nawat tayo at singa naandilad bilay. Imagine iraraya ka paborito RJ, yan nagagawa, likod ni sa rarami ni balita tayo ran agaw-gawad imbubunag singa diyam sa may Nueva Ecija, ya pinaltugtumay dating girlfriend to, insan amay sakya estudyante, pinaltugtumay may teacher to, lapod binigyan siya ng bagsak na grado. And lately, wala abantayan tayo, kwanti labat no pero gabay verify although nanang mo kapaborito a Jane may ugaw inasinggaran to'y maestra to biya nakakarton binubugbog Nako. nakakarton binubugbog so ito yung mga
yung mga bagay na napapaisip tayo kapaborito RJ, bakit nangyayari yung mga ganito? Kanya wala may manununot natin kapaborito RJ, baka pwede nang ibalik kwanda amanso death penalty. Lately, wala tanya proposal at atin tanagagik, panaaralan natin na saray walad kongreso no paano to naipawilitan so death penalty. Pero sa ito po tayo, kapaborito RJ, no impose titan so death penalty na akal so krimen. Angga pula so nagawan krimen. Remember, nan impawilitan so death penalty, wala man so panaon ng former Estrada man to. Lethal injection. Death by lethal injection. Duara sa sampulan actually. May imuna si Leo Echegaray. Insan palamit imong bukmat. Taga Pangasinan. Nangyutan na ya. At malapod sa man agawa man. At mas balat undudan din so saray krimen niya nagagawa. Sa kaso daraman, kapaborito Joseph, puro rape. Kanya na sa gabay kuya walay na sampulan, may kurakot. Iran opisyal, di ba? Araman sumaraka. Kasi kinmut man sa kaya inuscrime mut iraman, di ba? Aramay manlulustay na pundo na gobyerno. Haraman kasi wala may abasak. Tananggal kumot. Yano nanunutan mo tay ipupursikidaya pambawal at sa online gambling. At sa kaya Cardinal, tagi-suposisyon to si certain David na Cardinal man David. Si Cardinal David. Yes. At inimanututan talapod wala raman si Ineralda in kulong because of Caracruz. Samantalang irama yung kakabalag iran na involved. So, kwarta ng kakabalag, parang namamayagpag. So, ang punto niya doon is, para lang ba sa mga mahihirap palagi ang batas? Nakuha ko yung punto di ba? Kasi aramay, may Caracruz, aramay, walad piraglabat, aramay siguro, bisyo damat. Although sugal, watantila. Pero, sa punto di man, may sana ang batas para sa lahat. Di ba? Napansin mo tayo about may accomplishment. Wala apprehension. Nasare kabiyangan otoridad against illegal gambling, PD 1602. Mampupurtiwan niya ako kulaw. Mambibinggo irad simpok ineral. Samantalang may mansusyot na bula. Namamayagpag. Tamtay bola, ibabagak. May taluran bola. May drop ball. Kitang-kita naman. Kalaro lad sa Socialist triangle. So, actually, kapaborito Jay, wala empower memorandum na sa DILG. The Department of the Interior and Local Government has issued Memorandum Circular 2025-082 prohibiting all DILG personnel, employees of its attached agencies, and all elected and appointed local government officials from accessing online gambling platforms or engaging in any form of online gambling. Nag-umpisa yan dun sa nakita kasi ng mambabatas di ba? Yes. Na nanunood o kaya hindi natin alam kung nanunood. Dahil according to him naman is na-scroll lang niya at parang invitation. So by curiosity, tinitignan niya, di ba? Kailan kaya ito? Parang ganon. Kung mananabong ka. Pero yung mismong pagtaya doon, yun yung aligasyon naman nung naglabas. Di ba? So, buhat doon, meron na. Meron na to. And actually, itong direktiba ito is in line with the 1987 Constitution, RA 6713. At ang RA existing Iran presidential issuances, sa kwanto dyan, it extends
the existing prohibition on casino gambling to include online platforms which the department says pose an equal if not greater threat to the integrity of public So, service. bukay dalamutan. Yung provision. Tasay kwandalante, Oh. public office is a public Yes, trust. antam nabubukay daratan like an ordinance awad sa LGU. No walay na i-issue. Pero no ang gapumat alalang. Di ba? Parang mga ordinansa. Siya sa gabay mo ibaga. Inirelda ka, ay wala ordinansa tayo. Ah. Sinum lang mo. Pero no maminsan, pulyanan dalan lamang. Jaywalking ordinance. Sa For gabay mo example. ibaga. Sa gabay mo ibaga. Oh, Natan, no walay na imano dan aliwa. nasukay da. Nasukay da. Yes. Manggawaray pulaing. Pulaing. Reaksyon. Man-early Then rin after a while, ala na no naman. bimatol na issue. Ala na naman. Nga pula, Oh, nabalang ganun la. yun eh, di So ba? ito yung kaugalihan ng mga Pilipino na ningas Yun. kugon. Sinabi mo. Maong labatad Yun. gapo. Kaya kung minsan hindi mo alam na maordinansa pala, bakit nung kahapon tumawid ako, di ninyo ako hinuli. Ngayon tumawid ulit ako, ba't nyo ako hinuli? Hindi, may ordinansa tayo eh. Sorry ka na lang. You're violating an ordinance. So sa gabay mo ibaga, they are implementing all these laws and ordinances at their convenience. Parang ganun. No, naarap da. No, naharap da. No, Yes. wala issue. Yes. Di ba? Andi sa totoo lang, ano lang. Di ba? Napapansin mo din yan. Yun. Di ba? Oo. Meron palang ordinance na ganito. Nasaan na yung ano? Nasaan na yung magandang ordinansa din ni board member Jerry Rosario? Wala na. Kaya nga, Bakit? yun Napapansin mo ngayon? yung after 6 o'clock in the afternoon, ay gabi na, alas 6, Oh. hanggang alas 6 ng umaga, May- dapat may Reflected base. vest. At saka ano, vest yung ng mga riders, yes, nagkalalaray motor. Yes. And aray, ang gano'n sa rin tricycle. Pati yung kaha. Oh. Ayun, nawala na kasi naulan na bagyo. Hindi naman forever yung kinabit nila. Ala na. So, yun yung example ulit yan. Classic example ulit yan. Ay, nako. Ah, So, matatabunan na uli yun. Yes, na gaya ng ginagawa ulit ngayon Oh. na pag-iimbestiga rin sa mga miyembro ng House of Representatives na marami sa kanila. Actually, kinonfirm na rin ni Mayor Magalong yung sinabi ni Senador Panfilo Lacson na 67. Oh, ano? 67? 67 Ah, nawawala. na mga mambabatas. Ay, 67 na mga mambabatas ang nai-involve sa contracting. Akala ko 67 ang nawawala sa pundo na inilaan para sa isang proyekto. Yes, pwede. Di ba? Pwede rin. 67 yung lumilipad. The rest, yun yung ginagamit. Oh. Na meron pa uling kickback. So ang tanong ulit, Ay, susiles. Ano ba yan? hanggang saan saan tawag dito? Parang 20 pesos. yung sinabi ni Mayor ni PBBM na mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Hanggang saan kaya makakarating 'yon? Yun. 'Di ba? Ang dami nang ni-introduce, 'di ba? Yung pagbabago, o 'di ba nasaan na yung pagbabago? 'Di ba may kanta pa doon? Yes. 'Di ba meron pang dapat sundin pagka wala na 'yon. Hindi ko naririnig may yun. kumakanta pa ba? Wala akong naririnig Di ba? na ganun. So nung una lang. So una lang. Nung natabunan na ng wala na. Alam mo kasi kung bakit? Iisang focus nila eh. Kay BP Sara eh. Yun. Tignan mo. Pati yung paglabas-labas niya sa bansa, pag-travel niya sa ibang bansa, binibigyang pansin. Ay nako. Imagine, Pero pag-aksayan mo ng oras panahon, kung magsalita yung ang tapang nun, ng babae, ang tapang na babae. si Atty. Castro, Ay nako. parang walang hangganan yung kanyang katapangan. Pero ano, dating kabaro natin din yun. Nasa media din yun, di ba? Ay, Kaya nako. lang, sabi nga natin kapaborito Ajay, kaya nga ang tanong natin kanina, yung pag-imposition ba ng death penalty will solve yung mga krimen na nagagawa? Yes. Alam mo, kasi importante lang, ma-implement lang natin ng tama yung mga batas. At May sana marami hindi na para tayo sa mga mahirap lang. At sana ang masampulan, okay, inoscribe yung pang-abuso, rape na dapat hindi naman gawin. Pero yung mga mangungulimbat, meron ba? Wala. Kasi dapat may interventions. Marami na tayong interventions. Ano yung mga interventions natin? Mga batas natin. Na marami na actually, mantatabunan natin. No? Minsan at
pawilindan sanda apigaran kapaborito RJ. Oh. According to their needs, Mhm. o to the needs of the present time. I-revise daman, so batas. Tsaka ano? Pero andyan pa rin yun, yung batas. Dapat may ngipin talaga. Yun Diba? lang. Yung implementasyon Kasi kung ng merong mga batas. ipin, Oo. lalong-lalo na yung pag-implementa rin ng mga programs, Mm. kung na-implement ng tama yung mga programs, walang poverty, walang naghihirap, walang mag-iisip ng masama. Kaya lang, pagka di Kasi- ka sasama sa Agos, alaka. Kaya lang Diba? Pwede ka nilang gawa ng kasalanan, di ba? ganun pa rin. Kaya may Kasi mga kung gagawa sumasakay ka na ng lang. kasalanan, meron Oo. pa rin penalty yan eh. Mm. O igagawan ka ng kasalanan, yung nagbigay sa'yo ng gumawa ng kasalanan para sa'yo, siya rin may penalty rin. Oo. So lahat ng to, pagsama-samahin mo, kapaborito RJ, maganda yung mga adhikain yan. Kaya nga Kaya lang kung hindi na implement ng tama. yun yung Kung ma-implement sana ng sabi nga tama, nila, hindi na kailangan yung death sobra sa penalty. salita, kulang sa gawa. Parang gano'n. Kasi, Diba? Ang dami na nating lay. oo. Ang dami nang nagawa yung mga taga-panday ng lay na talagang ang niisip naman nila is para sa kabutihan ng bayan. Pero yung implementasyon ang question dyan. Para sa kabutihan ng bayan talaga. No. Yung implementasyon nga eh. Ha? Yung iba hindi ni-implement eh. Bakit? Pagkasusunod ako sa mga gusto ninyo. Pag sila ang sangkot, hindi na implement ng tama yung batas eh. 'Di ba? Sabi mo kasi ang importante dyan, meron ako riyan. Di ba? Kikita ko riyan. Yung graft and corruption. Oh. Bakit kasama yung mga ibang congressman na sinasabi ni Mayor Magalong sa ni Senator Panfilo Lacson na 67 na members ng House of Representatives involved sa construction ng mga projects? Hindi ho ba dapat bawal yon kasi conflict of interest yun? Di ba? Yun. Tama yun. Bakit hindi na-implement yon? Kasi at their convenience. Wag mo akong kantihin. Di Ah, ba? yun. Ganon. May kalalagyan ka. May kalalagyan ka. Di ba? Parang ganon. Alam mo na, yung mga simple pero rock na mga gawain na pagkatitignan mo, siyempre, diyan sila nagkakamal ng limpak na salapi. Which they need pagdating ng eleksyon. Di ba? Ay nako, Kaya kaya dapat kasi- maraming mga parang nakapulupot diyan na mga issue na dapat bagbagin, di ba? Maraming Yung gastos sa eleksyon. Oo, di ba? maraming factors actually kapag yun yung term yan, factor. sumisira sa integridad at moralidad ng isang tao. Pag Ang kailangan mo lang yan, natin diyan, ano ang kailangan lang natin diyan dapat maging malinis ang gobyerno. lahat may kasalanan eh. Oo. Para malinis din kasi siyempre kapaborito RJ, ang tamire totoo nanang dari walad gobyerno untan sa awaway untan sa awaway akin si kami anto exempted kayo kwanda Lante, correct. di aligan damot. Pero kung minsan, kung titignan mo yung kabuuan, may kasalanan din eh. Lahat eh. Bakit kamo? Bakit sila nangungurakot? Lalo na nung mga nasa posisyon. Kasi Para makaipon. kasi nangihingi rin ang tao. Yun. Kaya nga lahat may kasalanan eh. Kasi yun na pagdating yung- ng eleksyon, karamihan na, binabase nila yung kanilang desisyon sa kung ano yung natatanggap nila. Kaya nga So kahapon pinaghahandaan. kaya nga nakahapon nabanggit na natin yung sinabi ni Saint Augustine. To make the world a better place, you have dapat manggaling sa atin. Yun nga Manggaling sa atin. Ngayon, ito ang gusto nating buhay natin, ito ang gusto nating tirahan, maging maayos ang lahat. Pero tumatanggap tayo ng suhol. Tumatanggap tayo ng binibigay nila? Busanli. Bosanli. Ano ang asahan natin later on? Mga ayuda ko no. Parang ganun. So anong asahan natin? Ay nako. Asahan Ito na natin, yun. ang gobyerno natin maging ganun din, honest, na magtatrabaho sa atin? Hindi. Siguro may nakikinig. Kayong dalawa ang dada ninyo. Yan na yung realidad. Yan. Tanggapin na natin. Hindi na parang ganun. Pag di mo na ma-solve,
Di ba? Tanggapin hindi na lang. Hindi rin maganda Di na ba? tanggapin na lang natin. Yes, ba't ganun yung mga Oo, mentalidad ng hindi iba? rin maganda na Di ba? ganun na lang. Kung may magagawa tayo, bakit hindi natin baguhin yung Oo. balugtot? Bakit nga Di ba ba? hindi? Bakit nga ba hindi? Pero may mga taong ganun. Hmm. Yan na yun. Yan yung Wala na mga kayong magagawa. yan yung mga walang pakialam, yan yung mga Yes. selfish individuals. Tanggapin na natin. Oo. Para Na- sa inyo, okay na. Kapag ka kasi walang pakialam, ang iniisip lang niya kasi sarili niya. Yes. But in the long run, hindi mo naiisip kung apektado yung hindi ka apektado sa isip mo ngayon pero magiging apektado ka rin in the long run kasi halimbawa yung kapitbahay mo Jad Urasto, tinakuwan to ka, di apektado ka. Correct. Yan yung Oh. yung domino effect nung kahirapan, Yes. nung hindi mabuting, 'di ba, pamamahala. Dahil magkakaroon ng problema sa sosyudad, sa paligid mo. Bakit hindi ka ba apektado? Sige nga. Of course. Ay, dakol sa kwarta ka ba? Kaulikilan yan po. Kapaway mo da Abong mo. abong mo wala na Solar mo. mararambulan tanarasan Wala. ang tutupakan nila na deluganan mo apektado. Oo, siyempre. Di ba? O isan May- ibaga wala kang pakialam. Oo. Yan na yun. Yun. Yan yung epekto. Kaya sa gayahin natin, sundan natin yung teaching ni St. Augustine. Gusto natin ng maayos na mundo, magmumula sa atin. Bakit yung Magsisimula Singapore, sa atin. ang lit-lit na bansa, di ba? Kasi Oh, maganda. maganda. Naturuan sila ng tama kapaborito, Yun. RJ. Isa yan sa mga na-deklara na isang seafish place din. Singapore. panirahan Saka sa most Singapore. discipline. Most discipline. Oh. Oh. Bakit na-implementa sa iba? Bakit sa iba hindi? Yan. Yun That's a naman big yung- challenge. Oo, ha? challenge yan. Oh, challenge yan sa Paratan may mga diparan. Pilipino. Kinagawa Oh. to man ay kinagtainagawa na eh. Correct. Oh. Di ba? Kung kaya mo, kung kaya nila, ba't hindi natin kaya? Yung mga tanong dyan. Oh. Siguro yung mga discussion na ganito, wala na kayong magagawa dyan. Sauna kayo ng suokwan nyo. Pero sana. Yan, sana at least may mabuksan ng isipan. Actually, napakaganda ng Di ba? mga naririnig natin na our city, our shared responsibility, bayan muna, bago sarili. Di ba? Yung mga Mga slogan ganon. Mga slogan na ganon. napakaganda. Oh, yun may meaning yun. May Oo. ibig sabihin na yun, 'di ba, kapaborito RJ? Yes, oo. Lalong-lalo na yung our city, our shared responsibility. Lahat tayo. Oo. Gusto nating umasenso, lahat tayo. May responsibilidad at sana mabigyan ng pansin din yung mga, 'di ba, mga hinaing ng iba. Mm. Sana dumami yung yung angkan ni na Magalong, ni sino yun? Ni Vic Soto, Vico Soto. Vico Soto, sino pa yung mga iba. Oh. Sana muna Si dyan, Isko Moreno. Isko Moreno, Oh, yan. yan. At may nag-uumpisa sa Lingayen, si Councilor Randall Bernal. Okay. Councilor Randall, good morning. Good Pero morning. mukhang mahigpit ang laban, Councilor, ha? Talagang kasi yung suporta, pero pag may katwiran ka, paglaban mo. Go for good governance, Ah, Councilor, ha? Go for good governance. Yun naman yung kanyang pinaglalaban. Yes. So sana dumami pa kayo Mm. dahil pagka yung mga manunungkulan igaya po ninyo, kaya bay, Mm. baka magtagumpay din tayo sa ating mga sinasabi dito, di ba? Yung ibig kong sabihin, may kahihinatnan. Kasi ang daming mga batas na ginagawa na kung titignan mo kapaborito Joseph, lahat yan ang intensyon para sa good governance, di ba? Yung magandang pamumuhay, magandang pamamalakad. Pero ang problema nga, Basta ang importante, Yung kapaborito, implementation. RJ, do not satisfy ourselves with hindi pwede agad nangyari. daming nagsasabi. Di ba? Di ba Oo. pati si yung ulan? Mm. Yan na yun. Lahat ng problema, ika nga nila, may solusyon. Di ba? Oo. Kaya nga may salitang solusyon eh. Yes. Kaya may problema, kung may problema, may Oo. solusyon. Ang kasalungat ng problema is solusyon. Yes. Hindi ho ba ganon? Nakita ko yung sa Global City. Mm. Nakita mo na yun, yung pinersent nila sa flooding. Mayroon silang hinukay pala doon. Mm.
na sa ilalim Mm. na napakalaking tunnel, Yun. napakalaking catch basin. Yes. Oo. Kaya pala bahana lahat diyan sa sa Taguig hindi. Yes. Sa Yun yung BGC. mga Oo. sikreto nila Oh, di ba? na Nakita mo 'yon? Oo. Pinicture nila tapos Yes. yung tubig pupunta Pupunta na sa ilog. ilalim. Oo. Sasabihin nila siguro, hindi baha, pero nandun lang 'yon. Pagka ang ibig sabihin 'yon hindi magiging stagnant, Yan. madaling mag-subside because of that. Mm. Oh, di ba? Ang ganda nung proyekto na 'yun. Pwede pa natin magamit yan later on sa mga agricultural projects. Tama lang, gaya ng sinasabi ni PBBM, Parang inipon mo. ipunin natin at magamit natin sa panahon ng tag-araw. Oh, yun. Di ba? Para walang tagtuyot. Yun, Mr. President, hanggang kailan? Magpapatuloy, magpapatuloy po, Liknay, balik ka rin inasarang pakabatan pa imano, malalapunit sa rin marangang tabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating talagagik alas 8:05 sa oras nila. Siyempre kolop kang tabi ni Sari Magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service, always. Taan na sa Magtariran Kor, Magtariran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Tan siyempre kolop kang tabi ni at the technical side, Andy Arom, Engineer Nixon Dakal. Tabayanan po ninyo mga kapaborito ha. At makakapanayin po natin online si live si Mayor Ming Rosario ng Bayan ng Manawag at kumusta tayo at ating tanagagik at si Mayor Ming. At sa magtawad, yaran natin ng linya tayo at mangitariran na lugid sa kanya namin. Good morning sa kayo Mayor Ming. Good morning. Kasamang Joseph at siyempre Idol RJ, good morning sa inyo pong tagapakinig. Mabigyan kapusan mula sa pinagpalang Bayan ng Manawag. Ayan. Mayor Ming, meron itong pinalabas ang DILG na nagbaban sa online gambling para sa lahat ng mga personnel. Ano pong masasabi po ninyo ngayon yan sa... Well, dapat long overdue, dapat noon pa bilang ehemplo dapat ng ating kababayan. Lahat ng empleyado ng lokal na pamahalaan, mga government in general, sa serbisyo sibil, ay dapat lang naman na hindi na mag-engage sa kanyang matrasing sugal. No? Lalo na online, na maski anong klase. Kung pwede, dahil nga po, siyempre, tayo po kahit pa paano tinitingnan na we walk or talk dapat na tayo po maging ehemplo sa ating mga kababayan. Ayun. Gusto ko yung nasabi nyo, Mayor Ming, yung we walk the talk. Na siyempre, meron tayong mga batas na inimplementa, nagbabawal sa mga illegal gambling, pero mga nasa gobyerno naman, i-engage sa mga ganung gawain. Tama po yun. At yun nga, may reiteration ngayon ng ating pamahalaan na talagang ngayon nga, talagang naka-black and white na talagang pinagbabawalan lahat po ng ating gawain ng pamahalaan, lalo na sa online gambling. Kaya I support the idea at dapat lang, sabi ko nga, dapat lang na gano'n dahil nga tayo ay may kung tayong obligasyon at siyempre pananagutan sa ating mga kababayan para po maging ehemplo sa lahat po ng bagay. Most especially sa Bayan ng Manawag because it is considered as a pilgrimage place. Well, isa po yan, siyempre, lalo na po dito sa aming bayan dahil kami po ay pilgrimage town. Yes. All the more na lalo po namin. Kaya nga ito po i-re-echo talaga at talagang i-implement ng tuluyan dito sa amin at talagang i-remind lahat. Actually, may advisory na rin ang DILG regarding dito sa pag-deploy ng mga barangay tanod sa ating mga schools, lalo na pag school days, para tumulong mag-assist sa ating mga mag-aaral sa kanilang araw-araw na pasok at labas sa kanilang mga campus. So this is in line siyempre sa safety at security ng ating mga mag-aaral sa kanilang pagpunta at pag-alis sa kanilang mga paaralan. Kaya maganda din po yung isang yan. No? Opo. Speaking of security ng mga estudyante po natin, Mayor, kasi lately may mga nababalitaan tayong mga karahasan sa loob ng paaralan. Kumusta po ang intervention ng local government unit sa mga eskwelahan po natin? Well, maliban po doon sa PNP dahil nga dito po sa aming bayan, admittedly medyo nagkukulang ang ating personnel ng PNP. Sa dami po at sa dami ng nagagawi ditong bisita ay nasa category B pa lang sa station category. Kaya nga medyo may challenge yung posting ng kanilang mga tao dahil sa dami po na kailangan bantayan. Lalo na pag weekend din, towards the weekend, pag marami pong pumupunta dito ng mga bisita. Actually, gateway nga ang Manawag. At yun nga yung survey nga ng DOT, umabot kami ng more than 7 million a year na nagagawi sa bayan. Kaya nga, all the more na ito po inaapila namin ng barati. At kami po umaasa na ito mabigyan ng pansin ng ating mga kapulisan, lalo na sa hierarchy ng PNP, na igawad na po sa bayan ng Manawag ang Category A para medyo dumami naman po yung aming personnel dito, ang tropa ng PNP na magmamando sa mga importanteng areas, ng mga choke points especially at sa mga areas na kailangan nilang bantayan para may siguro po ang seguridad
at kaligtasan ng lahat, no, yung peace and order. At sa tingin ko, Mayor, mukhang malapit na kasi natapos na yung deed of donation para sa lupang pagtatayuan ng bago at modernong 3-story Manawag Police Station sa Santa Monica Subdivision sa may Barangay Baritao. Well, tama po yun. Kami po, I'll take this opportunity na magpasalamat din sa Santa Lucia Land Incorporated, headed by their president, si Sir Ezekiel Robles, sa ginawan po nilang donasyon na lupa na pagpapatayuan ng 3-story PNP building. No? Alam mo yung area na yon kasi nga may nagtanong nga bakit nga daw maganda yung project, bakit nga daw doon sa area na yon. Actually doon sa base sa plano na nakita ko natin ng Santa Lucia at ng iba pang plano sa bayan, magiging talagang game changer po yung lugar na yan. No? Magkakaroon po ng commercial center dyan, magkakaroon ng terminal. In fact, sa pag-usap po namin ng presidente po ng Santa Lucia at nabanggit ko nga yung mga datos na mga nagagawin dito, na mga bisita, na nagkaroon siya ng interest. At ito nga, kinukonsidera na strongly ang pagpapatayo ng isang hotel malapit po dyan sa area na yan para po sa additional accommodation establishment para po sa mga bisita at mga debotong nagagawin sa bayan ng Manawag. Ayun. Kailan po ba ang mag-uumpisa yung construction ng 3-story building na to, Mayor? Well, the soonest actually last week na-receive natin yung dokumento, yung deed of donation certificate, sampo ng yung resolution ng board ng Santa Lucia board na yun nga, ginawa na nga po itong 511. Yun po nakapangalan dahil tayo pong nag-workout noon para idonasyon sa local government unit. At from the local government unit, siguro in the form of usufruct, siguro 30 years, ito po ipapahiram din, no, sa PNP. Pero kung 30 years, parang talagang ang tagal niyan, at renewable pa. Pwede rin talagang after nung resolution na yan, in fact naka-first reading po yan ngayon sa Sangguniang Bayan. At kung matapos po yung authority for that deal o usufruct, deed of usufruct, ay mag-umpisa na po yung construction ng 3-story building. Actually, ito po talagang hinabol po natin. Ito po yung pondo ng 2024 pa. Sabi namin, originally po, ang kanilang pagpapatayuan ay yung dito sa bayan, no? Maganda pa naman itong stasyon dito. Sabi namin, at actually, ito po yung pumalala nyo nung panahon po ni former PNP Chief Lumibaw. Yeah, Naturo Lumibaw. Kaprobinsya. Isa po itong Manawag, no, na naging modelo ng kanyang proyektong mga modernization ng mga PNP stations. So, meron itong VIP lounge. Pag may mga dumarating, actually, gamit po namin yun. Pag may mga VIP, doon nagla-landing ka agad, doon namin hinuhold. Doon sa VIP lounge na yon, may PNP sa tabi ng PNP station. So yan po yung aming inapila na gawin pong ihahanapan namin ng magandang lugar para ma-preserve ito at yung maintenance naman po nitong nandito sa bayan ay sa LGU rin naman po ang nag-shoulder. No? Kaya nga pinakinggan naman po kami, hinold namin at yun nga, naghanap kami ng mga options at nakita po namin itong lugar na ito na nakita namin na magbabago ng mukha ng Manawag kako nga dahil doon din po yung proposed exit ng interchange, malapit-lapit po doon ng yung proyektong PILEX ng ating pong provincial government at ng San Miguel Corporation. So, game changer somehow at na-preserve po namin at ini-maintain ang dalan at ayusin lalo itong dati na supposed to be pagtatayo ng 3-story building. Sa ngayon po, Mayor, ano ho bang ratio ng bilang ng kapulisan natin sa populasyon ng Manawag? Well, ang exact mga 52 lang sila, 53. You know, at populasyon po ng Manawag nasa 79,000 na po no? Close to 80,000. No? Kaya napakalayo po ang discrepancy po ng ratio. Kaya nga po, maliban po dyan, iba po yung populasyon namin sa araw, kung di man nandito yung mga bisita, no? Kaya nga umabot po kami. Actually, average weekly, nag-aabot po kami almost 60,000 na.
weekly ang nagagawi po dito. No? Kaya nga po, all the more na siguro, sa tingin ko naman at parang nababanggit na rin po ng PNP na ito po ay kanilang prioridad din na i-grant itong ating request na maging category na nga itong station category ng PNP Malawag. Oo. Lastly, Mayor, from my part, nabalitaan natin may mga grupo o individual na umiikot sa mga barangay upang kumuha ng larawan ng national ID kapalit ng pera? Well, yun po, napag-alaman po namin yan dahil din po sa aming mga kababayan na nag-verify, nagtatanong kung merong mga ganitong mga paggalaw o dito ganitong mga pag-ikot ng mga taga-PSA o taga sa civil registry. At negative po, wala pong ganyang utos o kaya mandato na ginagawa ngayon. No, napaka-importante po yung I take this opportunity. Salamat at nabanggit niyo po yan. Yes, go ahead, Mayor. Sa aking mga kababayan, kasama ng ating mga kaprobinsya na wala pong order na galing po sa PSA o sa ating mga civil registrar na umikot, kumuha ng data ng kanilang national ID at sabay iba pang mga datos ng kanilang mga pero na nababanggit na pera dyan, may mga 150, 200 na inaabot pag nakuha po yung data. Napaka-risky po yun at wala pong gano'n na utos ang atin pong PSA na gawin. Kaya nga po, baka po scam ito, kaya maloko po kayo. O kaya mamaya dyan po dahil yung mga importanteng data po ay pag may mga ganyang paggalaw at pagkuha, meron talagang advisory, ina-announce po namin yan at talagang makikita natin na may order na galing po sa taas. Pero ngayon po, kung meron pong mga ganyan na nagawin sa inyong mga lugar, sa mga nakikinig po ngayon, huwag po kayong maniwala agad at huwag ibigay kaagad ito mga mahalagang datos ninyo dahil baka ito po yung magamit sa isang masamang gawain. Yes. At baka mapahamak baka sabi nga nila, baka magkaroon daw po kayo ng mga utang na hindi niyo po inaasahan. Kaya nga po, ingat-ingat po tayo at dito po sa aming bayan sa Manawag, Pultot, kapaborito RJ. Tuloy natin. Maganda yung sinasabi ni Mayor Ming na ito hindi lang para sa mga taga-bayan ng Manawag, kundi para sa buong mamamayan ng lalawigan ng Pangasinan. Wala po ang sinasabi ng PSA, walang sinasabi ang PSA na sila po'y iikot sa mga barangay upang kumuha ng larawan ng national ID ng mga residente kapalit ng pera. Ayan, okay. Okay, go ahead, Mayor. Medyo naputol. Yes, naputol mo. Actually, yung nabalita po sa amin ay may binibigay na 150 kapalit po ng mga impormasyon na mahahalaga, personal information na kinukuha po at yung mga datos na nandun po nakasulat sa mga national ID. Wala pong ganyang order at yan po ay scam. Mag-iingat po tayo at yun nga, ang worst po niyan, baka magkaroon po tayo daw ng utang na hindi niyo pinasahan gagamitin po yung mga datos na yan. Kaya nga po, konting ingat po at huwag masyadong magmaniwala kung po maniwala kaagad sa magandang mga ka-scam ng ating mga masasamang loob na umiikot po. No? At yan po patuloy namin i-remind sa aming mga kababayan din na huwag mag-entertain ng mga ganyang bagay dahil ito po hindi po totoo, illegal at masamang gamain po ng ating mga nagagawin din. Actually, may mga tao po hindi taga rito. May mga galing sa ibang lugar, magpapakilalang taga-PSA, magpapakilalang taga-MCR at sumukuha po ng data. Huwag po natin gagawin pagkatiwala ang ating mga importanteng datos na itong mga information niyo po para hindi po kayo mapahamak at hindi po magamit sa anumang mga kalokohan o mga scam itong mga pangalan at pangalan mo. Ang worst din po, sabi nga nila, baka nga mamaya malamat-laman nila may mga utang na para sila. So yan po yung danger na malaki dyan. Kaya nga po ingat-ingat at wala pong ganyan na utos galing po sa PSA. Yes. With your leadership ngayon, Mayor, sa Manawag, nakikita natin talagang nagbuboom ang Manawag. May mga nagtatanong na kayong sekreto ni Mayor Ming at paano niya ito nagagawa, Mayor? Well, actually,
Actually, sabi ko nga, itong mga posisyon natin ngayon ay pahiram lamang ng ating mga kababayan. No? Kaya nga habang nandito po tayo, might as well do your best dahil nga hindi po ito forever. Kaya nga isang pahiram ay pinagkatiwala at inaalagaan po natin yung tiwala ng ating mga kababayan. Siguro pagdating ng panahon, during the time of Mayor Ming, maalala po tayo na tayo po nagtrabaho at ipinaglaban ng tama at ipinaganda ang ating bayan. No? Yes, So far so good. Yun nga, ano napansin niyo po, maraming mga ongoing projects po dito ngayon. Nire-restore at nire-rehabilitate namin yung Rizal Park. Kaya ginagawa na rin po itong pasalubong center na pet project ng ating buting Congressman de Venecia. Nahanapan din po natin pondo kung maalala niyo po nasunog ang isang parte ng ating mga religious article vendor sa harapan ng simbahan. Yung isang siguro last year po yun. At nakahanapan din po natin ng pondo yan at ngayon po ginagawa na rin. At kasama din po yung ongoing din na two-story Liga office na nandito sa tagiliran ng Municipal Hall. So, patuloy po natin na ipaglalaban ang kapakanan ng Manawag po dahil sabi po namin, minsan advantage ng konti. Napansin ko rin dahil, example, nakapasyal ka sa mga national leaders natin, banggit ko po na ako po yung taga Manawag at ako po yung punong bayan, parang may extra look sila. Sabi ko, Manawag, galing ako doon. Pupunta kami doon, ginag-grant ang prayers namin doon. Sabi ko, kaya nga, pasalamat kami, bottom line. Dahil kami po yung pilgrimage town, nandiyan si Mama Mary na nag-aagapay sa suliranin po ng aming bayan, mga idol. Yes, lastly Mayor, dahil sa inyong kasanayan sa pamamahala at yung inyo pong performance dyan sa Manawag, balita namin Mayor, talagang kayo na ata ang napipisil at magiging talagang regular. Kaya dahil ngayon kapaborito Joseph, pwede pa parang siya yung Vice President ng PCL at na ilipat lang yung mandato. Pero ngayon na Mayor, parang kayo ata yung talagang pinupo sa posisyon na yan, Mayor. Well, ito nga po at magkakaroon nga ng gathering at election sa Friday at tayo po'y hihingi ulit ng tiwala ng ating kapwa mayor na sumubok po ulit sa posisyon bilang presidente ng LMP Pangasinan Chapter. So, alam mo, ang mga mayors naman magkakaibigan naman yan, hindi naman po yan yung tulad po ng ibang mga laban dahil nga tulad po sa PCL. Actually, medyo nakaplansya na rin po yan. At alam mo naman, pag PCL president, upo ka na bilang board member sa Liga at saka yung sa SK. Pero sa amin, samahan po, representation lang po ito sa Regional Development Council at representation sa National Executive Council, National Executive Board ng LMP National. So, pagiging tayo po yung conduit ng ating pong mga mayors ng Pangasinan paputungo po sa ating national, no? At it's a friendly exercise at karapatan ng lahat naman po na gusto na tumakbo sa anumang posisyon ay pwede naman po. Pero at the end of the day, based on what I observed nung last time, laban ng magkakaibigan. Hindi po ito yung talagang mainit-init na nakikita natin po sa ibang lugar. So bottom line, the association ng LMP o grupo ng mayors sa Pangasinan ay dapat magkaisa, magtutulungan first to rally behind the leadership of Governor Monmon Gico. Pangalawa po, para magkaroon po tayo ng network sa ating pong mga araw-araw na suliranin bilang pulong bayan ng kada bayan dito sa Pangasinan. Kailan gaganapin ito, Mayor? At saan? Ito nangyayari sa Friday po, no? Ito ng Friday na to? Magkaroon ng parang acquaintance meetings. Pero at the same time, siyempre alam naman natin po, meron pong 15 na bagong halal na mayor ng Pangasinan. At yung iba po doon, yung the rest is re-elected po. Kasama po ako doon. At hindi po kasama yung ating mga city mayors. Kaya 44 mayors ang kasama dito sa LMP Pangasinan Chapter. Okay, good luck Mayor. Your mensahe sa inyong mga kababayan, Mayor. Yes, maraming salamat ulit mga idol sa pagkakataon nito na iginawad po sa akin at ito po si Mayor Doc Ming Rosario ng Bayan ng Manawag
At Manawag, Pilgrimage Town, tuloy na tuloy at bukas na bukas po ang ating mga misa dito at patuloy po kami na nagsusumikap, nung pinagsusumikapan po namin na ang pagpunta niyo po dito sa aming bayan ay maayos at maliwalas at ligtas. Kaya nga po, mayroon tayong mga traffic enforcers, tumapit po tayo ng PNP ng additional augmentation at kung ma-promote na at ma-elevate na ng category A ay mas maganda po. At maliban dyan, ang ating lokal na pamahalaan, actually, mga idol, ang ating pong tourism office sa bayan ng Manawag ay talagang kumbaga pinractice at tinuruan natin na maging magagaling na mga tourist guide din. At alam nila, may pakilala kung ano yung mga gusto niyong tanungin at alamin dito po sa aming bayan. At meron po kaming bagong tourist information center dito sa may harapan ng Central School na yan din po ng opisina ng tourism office na pwede pong puntahan sa mga katanungan at mga ibang mga queries na o na-encounter na problema sa pagpunta po nila sa aming bayan. So far so good. At kung minsan talagang paninisip ng trapiko sa weekend, lalo na paglinggo, ang nakita po namin unang sagi ay yung volume ng mga turista na nagagawin dito. At by the way, usap natin ng ating mga bus company na nagpa-apply ng ruta ng Manawag Manila, Manawag Baguio, at sila po ay sumang-ayon at humingi po namin na magkaroon ng P2P trips to Manawag, especially during weekends. Ang ibig sabihin po ng mga idol, diretso, ito po yung mga biyaheng walang hito. May banyo, may restroom. At from Manila, from Cubao, umaaris yata po doon mga 4:30, diretso yan, straight trip to Manawag every weekend. Ang Dagupan bus at Solid North meron na po. At ito po yung aming effort para po kahit pa paano mabawasan yung mga motorista, yung mga taga Manila o taga saan man na gusto pong itabi na lang at iwan yung sasakyan, kaya na lang ng P2P bus. Kaya dire-diretso naman po yun, hindi ito sa mga tulad ng mga dating route ginagawa nila. Straight trip to Manawag every weekend. At sa tingin namin ay malaking tulong rin po yan mga idol sa pagbawas ng mga motorista at paninigit ng trapiko dito po sa bayan ng Manawag. Okay, thank you Mayor Ming Rosario, sir, sa binigay ninyong oras sa amin. Thank you, sir. Thank you. Maraming salamat. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang inyong programa. Good morning po. Yes. Si Mayor Ming Rosario, kapaborito Joseph. Maganda yun Yung may bus para hindi na dalhin yung sasakyan. Point to point ba yun? Tawag doon? Yes, oo. Yun back and forth. Yun yung pwede kang mahiga. Oo. yung 'di ba parang para komportable ang biyahe. Tourist bus na rin, yes, diba? Punta ka doon, punta ka dito sa Manawag, magsimba, tapos pagbalik yun din ang sasakyan mo. Maganda yun. Iwas sa dami ng volume ng sasakyan. Hello, good morning kay Madam Emma Livio siyempre at binabati rin natin yung mga single ladies ng Barangay Basing right now ay nanunod po sa atin si Nanay Conching. Nanay Conching, good morning. Good morning po sa inyo. At kapag ka nandyan si Nanay Conching, binabati na rin natin si Nanay Bihing. Yun. Ganon din si Madam Perla at saka si Kagawad Esperanza. At siyempre kay Madam Ja. Kay Sir Max Solis, good morning. Kay John Laure Rachab. Sabi niyo, good morning po Joseph and Sir RJ. Watching from Pangasinan mga terem. Ang bayan ko, Barangay Katugan, Errol John Bakar. The best ka. Sa Katugan yan. Kay Madam... Boundary. Boundary, yes. Kay Madam Elijah Tibalaw. Madam, I say kay Elijah pala. Pero siyempre si Madam ang nandyan. Kumusta na si Elijah? Binata na rin kay Madam Emma Alipio, sabi niya. Elijah? Oo, lalaki. Nag-iisang anak. Good morning po mga kapogi. Kung announcer ng DI, good morning po. Galingan natin ang pagbasa, ha? Sige. Good morning po mga kapogi kong announcer ng DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Kapogi Sir Joseph at Sir RJ, shout out sa mga listeners ninyo dito sa Barangay Basing. Thank you po. Wow. Sa mga taga Barangay Basing, good morning po sa inyo lahat. Hindi ko na kayo mababanggit lahat dahil kung mabanggitin ko kayo lahat, matatapos na yung oras natin, wala na tayong masasabi. At makakalimutan na natin uling magpatalas. Yes.
Kay Madam Cecilia Morante, good morning. Good morning, Idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Yan, magpapatuloy pong likna ibalik. Yari ni Nasaren Pakabatan Paimano, manlalapunid sa rin manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now
and call Barbert Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for men and women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:35 oras sila tatin talagagi katlik na ibalay. Kantabay ni siyempre sa rin magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Sa magtarlingkor magtariuran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Ne walay mensahe si kakapaborito RJ. Sa kwanto ng Sir Jerome, lima at abong nun Daddy Don Renato nun August 5 tami birthday. Ang gapo ito marunroon mo ay kwantaw. Ayag mura nabutan siguro pimaway ira nan celebrate dirat paway. Agauntan ka pa birito aga tasim and Mang Jerome. Kinmapi suradar mo. Di balita babatian to na happy birthday si Madam Carmela Carolino. May you have many more birthdays to come. Good health and God bless. Kwanto. Jada. Ito natan, tres sila. Tres sila? Anto inansum pa lang to may karo man eh. Wala balita. May pampirma ng PBBM. Gapumat Wala man tutupad dya. Singa mariran kwanto. Awan. Singa ang gapumat. Awan. Follow up ni si kanto si Arnold po follow up ko pa sir no apirman BBM kanto. Aaralan dan maong angang ko. Okay na hindi nan lapslan, hindi pan lapso hanggang 14 mo eh. Amo iko-consider na ni may babaganan attorney Romulo Macalintal. Pero sabi ng Comelec by August 12, di ba? Yes. Wala anon siya manaya manlala po binmali kapaborito RJ. Ang sangay ng Pag-ibig Fund Dagupan ay muling maglulunsad ng kanilang lingkod Pag-ibig on Wheels upang mapabilis na ilapit ang kanilang mga programa at serbisyo sa mga binmalinians. August 12 ay karo man. Nakita ko yan yung nasa harap ng munisipyo. Oo. Nandun yung kanilang bihikulo at parang yung mag-open yung meron silang mga dala-dala. Doon na mismo sa may harap. Doon na mismo sa may harap. Dala nila yung kanilang sasakyan. Kahapon yun. At nakita ko rin si Mr. Leon. Saan? Napunta sa Congress. Oo, nakita ko ka-picture niya yung representative ng party list ng senior citizen. Okay. Dahil siya yung Oscar head. Siya yung Oscar head. Baka may magandang balitang dala si Sir Leon. At malaman natin one of these days kasi sakit sari programa to kapaborito RJ. No agak nalilingo. At si Babagato no agak nalilingo aruman so may may tawag sa benepisyo may naawat na saray naman edad na 80 patagoy aruman to'y papaaruman to na aliwala ba ya 10,000 na mo eh. So siguro i-request to through an ordinance ba? Yes. To grant that request, di ba? Jad local. Jad local. Kasi meron na yung sa national. Yes. Na 100,000 pesos. Tignan natin. Pagka nabot mo yung 100 years, pero dapat sana ibaba. Kasi pagka ganun daw edad, dukong-dukong ka la, say minabang lang lamang, hindi ikaw. Hindi ikaw. Of course. Yung mga kapamilya mo. Of course, yung mga nag-aalaga sa'yo. Well, compensation na rin nila yun. Siguro although it's an moral obligation. Yes. It's a moral obligation on the part of the children
to take care of their elderlies. Si Pampilo Lacson, di ba, senador, yung susulong ng batas na para bang dapat nalagaan. Yes. Yung mga yung mga kapamilya. Kasi kung minsan nilalagay na lang sa mga bahay pangmatanda, di ba? Oo. Ang kanilang mga tatay. Actually, hindi nila maharap, busy sila uso yan sa trabaho. Amerika. Yes. Home for the aged. Home for the aged. Although dito sa atin, lalo na dito sa Dagupan, meron tayong alam na home for the aged na. Meron din. Meron na. Pero 'di ba, Meron para na. bang mahirap tumanda. Yung 'di ba, i-separate da kala. Yan lang nakakalungkot kasi 'di ba, from their may antingaran mo. May kinda lagwerta da, may tahanan da. Yes. Hanggang nagyura na harap, basta importante kapiling nyo sila. Kaya kayong mga kasi anak every now and then, yes. pagdating nyo sa bahay, di kumustahin nyo lang sila. Okay na yun. Talagang ganyan na yung matanda, man-static laratan. Ano sa nyo, anusanda kayo, inusanda tayo. Ganun talaga yun. Ninya na kahit tapo na mundo. Yes. Ay, mangkulipas pa sila ko. Agyuantan amo si sarili yo. Correct. Agyuantan kamo tay sarili yo tapen mangan kayo. Diba? Agyuantay man timplay gatas yo. Agyuantay manamos, agyuantay man pampers. Manduta kayo si karani manuras. Yes. Di ba? Manduta kayo di taddukulan, maniri kayo di taddukulan. Ang gawon na sarata nyo. Diba? Linis ang daratan. Di ba? Atan niya amin sakripisyo datan manlapod aggat agyo itakken. Kumpunian da kayo. Imagine up to 7 years, more or less. 7 years, ay at least kaya mo na siguro. May makalagi kalad sarili, may makakarkala. I mean, napakan mo lang sarili. Ang gano'n ang katiman edad kay limara, mira, okay na yon. Pwede Pero imagine yung years na aalagaan po nila kayo. Pira pa yung 9 na buwan na inalagaan kayo sa tiyan ng nanay nyo para mabuhay lang kayo sa ibabaw ng mundo. Sana maisip nila yun. Kasi may mga na-observe man ako ganyan. Yung tatay, ulyanin na, kailangan ng paliguan, pero pikpigara, dakol sa anak to, pero walay saksakay, kalamor, maanos. Kasi hindi lang yan sakripisyo ng mga magulang Samantalang yung iba, mula 7 years old hanggang sa magka-graduate ka sa college, pinag-aaral ka. Pinapakain, binibihisan, pinapag-aral, binibigyan ka pa ng bisyo mo, cellphone, di ba? Yes. Saan ka pa? Tapos, pagtanda ng magulang mo, itsapuyer mo, wag. Wag. Nako. Alam mo yung kawawa dyan? Yung mga may pera. Bakit? Sila yun yung nilalagay dyan dahil may pambayad sila. May pambayad sila. Di ba? Yung kasi social sila Mahal. Di ba? Nako. Oy, ano to? Isang universidad sa Dagupan City binulabog ng bomb threat. Na naman. Kumalat sa social media ang post ng isang netizen kaugnay sa paglalagay ng bomba sa iba't ibang bahagi ng isang paaralan sa Dagupan City. Ayon kay Dagupan City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Lawrence Ketcalob, nakatanggap sila ng tawag kaugnay sa nasabing social media post kagabi kung saan ay naipost ito pasado alas 9 kagabi. Kasama ang buong pwersa ng PNP Dagupan, Pangasinan EOD at Dagupan City DRRMO, tinungo nilang hinalughog ang University of Pangasinan. Dito sa malapit sa atin. Palagi na lang diyan, 'di ba? Kung di ba nung mga nakaraang taon diyan din yung may bomb threat. Alauna ng madaling araw nang matapos ang paghalughog sa nasabing paaralan. Actually, may note dito ang pamunuan ng FINMA. Ito po yung official statement po nila dated August 13, 2025. Their students, parents, and employees. Yes, ngayon to. At 10 p.m. last night, August 12, 2025, a thorough inspection of the FINMA Yupang main campus in Dagupan was conducted by the Provincial Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit at our request in response to a bomb threat that surfaced online. Ay, mga canine dogs. No evidence of threat was found and we have received clearance to resume normal operations. Classes will therefore resume today, August 13, 2025.
please be assured that we are implementing additional measures to keep our campuses safe, including increased security presence and continuous monitoring. Your safety and well-being remain our highest priority. Oh, yan. So may statement na yung pamunuan. May statement ng pamunuan. So, nothing to worry. Dahil inaksyonan naman. At speaking yung mga of mapang-istorbo, speaking of mga kwan, yung mga estudyante, may mga nag-graduate. Babatiin ko lang si Rica May Mararak. Ayan. Ng Barangay Basing. Rica, congratulations sa graduation mo. Yes, Rica May. At siyempre, binabati ko rin ng good morning si Madam Flory Binluan, Sunny Di Guzman, kay classmate Charito Tabirao on her 59th birthday today. Well, lapit na. Isang tumbling na lang. Isang tumbling na lang. Magiging dual citizen ka na. Oo. Kami ni Kapabrito RJ, mga ilang pang tumbling. Di ba? Tuloy-tuloy lay barangay election. Kwanto ng Sir Jerome? Andinig. Alagar ka Jerome. Alagaran ti may announcement na Malacanang. Oo. Asing naman ay piyasad bugal yun. November 29, 30. Pero araw ini, tani August, September, October, November ni. Pigay bulan mo ni sa Jerome. Si Jerome. Paano imbitan to ta? Pero sa kwanto, walang pasabiton informasyon. Wala lay piriaan dyan bugal yun. Kwanto? Kaya wala Sabay. Sabay si rin sa Basta Jerome. walang drop ball. Dahil bawal yung drop ball. Di ba? Kasi sugal yan Yes. Maong tabi nagbagdala may kinjay. Walay pirya ama Jad Perez Boulevard. Wala. Jad Ciudad na Nagupan. Binagbagdala. Amin pigalan, limsim magsakad kanunutan ko. Ano yan? Tuputan o atutan, walay permit tutan o wan gapo. Pero ang gapo lata imalis labi ng pagkamala. Dati Sangkabandag. Sangkabandag. Aabay mismo na universidad. Yan, nako. Kayong mga nagsusugal-sugal dyan, pagka nakita kayo, wala kayo butada, talagang irelenda kayo. Pero yung palang pagka nasa loob ka ng bahay, kailangan pa ng search warrant. Of course. Hindi ka basta-basta maluluban. Because pero pagkasang kanang yun yung punto, irelenda kayo. Wala may tatawagan dan principle no say krimen at nagagawa in plain view. In plain view. In plain view. Irelenda kayo. Irelenda kayong tampol without warrant of arrest. Yun. Without any warrant of arrest or any search warrant. Yan yung exemption to the rule. Basta in plain view. Or the crime being committed is in progress. Kasi may may natutukan din akong ganyan, mampupurtiwan irakala mo, nireldara. Kasi siguro for an accomplishment or what, pero dinismiss na piskal. Kasi nandun sila sa loob ng bahay, ba't mo sila papasukin? Baka kayo pang makasuhan dyan. Yes. Diba, illegal entry. Diba? Parang gano'n. Trespassing. Illegal search. Trespassing. Kasi ang ano pala dyan, may nakausap din ako na police. Ang procedure dyan is pag may mga nag-tip o kaya may nagreklamo, then meron pa yung case study. Titingnan pa dyan. Kung talagang mayroon, din i-apply ng search warrant. Pero pag yung sinasabi mo in plain view, wala na. Diretso na, huliin ka na. At saka yung sa search warrant. Yung sinasabi mo na 3 balls, kung kitang-kita, kailangan hulihin. Yun. Kaya yung alam mo, yung nadadaanan natin, nilagyan ng mga tarapal, di ba? hindi plain view yun. Hindi mo nakikita Yes. Ano ba yun? Daming mga palusot. Ay, nako. Sabi nga ng kapaborito, RJ, if there is a will, there is a way. There's a way. Di ba? Pag gusto, pwede. Maraming paraan. Pero ayaw. Pag ayaw, hindi ko nakita maraming dahilan. Buti, halika nga, samahan mo nga ako. Sabi, yes. Mga ganun ba? Ay, nako. Ay, good morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Baay, Lingayen, Pangasinan. Yes, good morning. Good morning. Naku, ano na naman ito? Isang principal na naman, binaril. Naku. Sa harap ng eskwelahan. Naku, tama na yan. Kasi, saka wag maging stricto.
Mahirap yun. Yung masyadong stricto, nanang mo may agamang ukuros. Pero bakit ganon, Kapabrito Ajay? Bakit humahantong sa karahasan? Wala na ba kayong tiwala sa rule of law? Saka yun yung parang, kasi may salita sa Pangasinan na akulitip-tupan, yung pagbabawi nasa uli. Pagkapaiiralin yung init ng ulo, di ba? Yung magdala na nunutay na buwasoy, lalo na pagdala-dala na nila yung armas, ay nako, mahirap yun. Di ba yung nabalita natin din? Ano kayang cause ng ano kayang dahilan? Kasi yung isa, kaya binaril yung instructor niya dahil binagsak, di ba? Ang yung sa Lanao ba yun? Lanao? Oo, ang prinsipyo dyan, Kapabrito Ajay, ganito pag ikay galit, galit na galit, iwasan mong humawak ng anumang bagay. Lalo na sa mga taong rapas. Yun. Ako, rapas ako. Tignan mo. Rapas ka ba? Oo, dalawa nga Kaya lahat, daming bug. Kaya wag yung ginagalit si Kapabrito Ajay. Diba yung kasama natin doon sa bigla kong kinilyuhan, na-black eye. Huwag kayong nagkikwilyo. Wala akong kasalanan. Bigyan ako ang pinalsaan to. Rapasak, sorry ka. Sorry, black eye. At sa mga drivers po natin, sa mga... Pero hindi excuse yun yung mga ganon. Yes, kailangan yung sinabi mo, pag-isipan mo. Ano kaya mabuting gawin para... sabi nga 70 times 7. Ano yun? 70 times 7. 70 times 7. Mag-isip ka muna bago ka mag-desisyon ng 70 times 7. Ay, 490 yun. Pagdating mo sa 490, kalmado ka na. Diba? Okay yun Hindi yung 100 70 times. 70 times 7. Bago yun Bago sa pandinig ko yun Nasa Biblia yan. Nasa Biblia. Ba't hindi na inexaktong 500? Kasi plus 7 plus 7, 49. Plus 0, 490. 70. So, 490. Ay, nako. Yan ako magaling sa mathematics. Talaga. Alikas ko. Pero pagka sa takot ako pagka sa mga alam mo na sa spelling, 'di ba? Yung grade 2 tayo, grade 1, yung may spelling booklet, yung lengthwise na papel. Ay, good morning sa instructor ko noon sa English, si Sir Jing. Naging instructor ko 'yon. Baka hindi mo alam. Talaga? Sir Jing. Sinong Sir Jing? Si Cardinosa. Ano to? Estudyanteng binaril ng kanyang ex-boyfriend sa loob ng classroom sa Santa Rosa. Pumanaw na rin? Ay, pumanaw na. Ay, nako. So hindi sila nakaligtas na dalawa. Ay, nako. So, tawag nito, agamoran to may amaltog, so sa may gagamtan to, na sila pati sikat to balot, pinatilo. Na sila magsasama sa kamatayan. Close case. Case close. Yes, case close. Parang Romeo and Juliet. Pero baril. Baril, pero ang ginamit niya. Siguro mayroon pang investigasyon dyan. Kanino yung baril? At ito, diba? hindi pwedeng Romeo and Juliet kasi against the will ng babae. Sa Romeo and Juliet, silang dalawa. meron silang yung intindihan. Nagkaintindihan sila. Hindi rin. Hindi rin. Kasi nung ininom ni lalaki yung poison, tulog si Juliet. Ay, bakit? Nung nagising si Juliet at nakita niya si Romeo wala ng buhay, ininom din may niya. tira doon sa lason, ininom din niya. Pero may will. Yan yung till death do us part. Yon. Ganun ba yun? Ano ba yan? Ay, nako. Kaya mahirap din yung ano yan, dati niyang boyfriend. Magka-ex sila. So, pumanaw na rin. Kasi ang tama ng bala sa ulo. Nako. Delikado sa ulo talaga. Talagang disigido yan. Hindi mo na ako gusto. Hindi ka na. May tsura yung bata Siguro kaya na. May tsura yung babae kaya na frustrate si Kwan. Saka yan magandang maganda ring, hindi maganda, bad. Pero yung magiging aral din. Na wag basta-basta manakit ng damdamin. Di ba? Yung paglaruan mo yung... Kumbaga, there are many ways to skin the cat. Yes. Wag masyadong garapal na. Alam mo? Yung agtakagabay, tambangot mo. Parang ganon. Kaya nga, nagbibigay na nga ako ng himplo. Alam mo, mahal na mahal kita. Pero hanggang dito na lang.
Oo, hanggang dito lang. Pero mahal kita. Alam ba yan? Sabi yung mahal mo ako. Tama ka yung iba. Niluloko mo talaga ako. Nenang na mo Sir Jerry. Si Sir Jerry na urmanan sa kwanto. Good morning, gentlemen. Makapaurman sa sarayan balitan, pinatay sa principal, amay ugaw inatay, tabinugbog, nataluran high school students. Nako. Makapaurman niya talaga untan Sir Jerry. Antam si Sir Jerry kapaborito RJ, teacher matan. Manaya. On. Amin ya binangatan ton estudyante to. Nagkalalo ta si katoy nanbumbun na sa may choral group na sa kaya university jad siyudad na Dagupan. Inararo da. Oy. Oh, ang gano Talaga, ng graduate Lara, ang gano inar may kulanda ganun yun. estado bilay da. Yes, tama yan. Pawil-pawilon da si Sir Jerry. Pagka maganda yung pinakita mo. Oh, pawil-pawilon da, ya itreat da panangan antam si Sir Jerry mahilig ya mangan. Balas. Kumbaga jat Pangasinan, Sir Jerry, forgive the word masiba or buakag. Pero no mangan si Sir Jerry, nainganyo kan mangan. Akin ko mo. Ay, aki bali-bali panangan to. Ay, bali. Adi yan. May kiyan. Na-motivate ka mo. Na-motivate ka. Si Sir Jerry, mahilig yaman luto. Bali-bali pa nagluto to. Manlututan, kompleto ingredients. Oy, Ricados. Kompleto Ricados. Aga nangyari tayo kulang, amuna nanam so samito. Kanya no si Sir Jerry nang luto, ay agay lay samito. At may kwandad na parangan badung. Yun. Sir Jerry, ingat ka sa pagdadrive lagi ha. Panangan badung. Kaya nunutang kulingan si Kian. Konsyal Elias Villanueva. Wow! Panangan badung. Konsyal Elias, good morning. At siyempre, binabati rin natin si Mayor Carl Christian Vega. Ay, Mayor. Good morning. Ng bayan ng Mapandan, good morning. Ay, alas 8:50 sa isla. Gali pulas na ako, 13 natan, nabos 14. Ay, churdo la. Ay, san kinsinas no Friday. Friday? Kinsinas. Bali-bali timing to, Friday. The following day is Saturday. Oy. Gontan. Pero may grocery. Akapal dualay kin. Agawad Augusto. Bulan ko mo. Bulan kung kukumon. Nagunuyan. August, September la. Neil, sibar-sibar lalamat si kinadsaya. Si Jose Marichan. Ay, salamat. Kwandaray kukulaw ng saman. Aking kuwa mo. Akin. Nalampasan tilay gawat. Kwanda. Stuntuan to. Kasi bulan na July, August na so gawat. Kasi August kwanda. Panagtanong kwandaray. Sa August kasi kwanda. Basta, untan At sana bulan. Sa August kwanda unagos. Pala. Kaya no berla ay salamat. Katon. Alampasan tilay gawat. Yes. Tayo laray mamatakan. Diparan. Nasari mamatakan tanda. Tayo kaya. Tayo kaya. Tagtani matakan di pulyang mura Hindi man. yung nalampasan mo at sugawat. Basta man dasal ka nay. Yes. Si katutay importante. Trust him always. Yes. Sa importante kapaborito ajay, Maxil Solaman Lawas. Yes. Kano Maxil Solaman mo lawas? It follows. It follows, makanap, makaduktong makaduktok na busanli. Di ba? Sana tuloy yung eleksyon. Yun. Para may busan di. Gano'n at ating tanagagi, kung kapula lang uli malam yung oras sa'yo, ang tabayan po susunod kagad ang number 1 kapaborito, Joey Baby. Akala pa kanta pa yung Liknay Balay, sari magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always! Ang sa'yo magtarilingkor, magtarid kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kanta ba ito the technical side, Andy Arom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJ